Good morning! We are in UK. Gusto ko sana pumunta ng London kaso nag-iisa lang ako, wala lang ako kasama. Subukan ko pa rin pumunta mag-train. Sana marating ko London. Gusto ko mag-ka-attend dun sa funeral niya, no? Queen Elizabeth ngayon yung dadalhin sa London yung gabi ni Queen Elizabeth. Sana madatnan ko. Sana marating yung London. See ya later. Hello, nakabili na ako ng ticket going to London. Unexpected journey. Supposed to be going to Stonehenge in Salisbury, but now we're going to London. Nagkasundo kami ng dalawa. Si Ed is coming to town. Nasa train station ako kami. Ay, sana mag-enjoy kami. Thank you, it's my savior. Kala ko, buti na lang nag-meet kami yung dalawa. Taga-Barco din siya. Ngayon lang kami nag-meet dito. Unexpected. Excited. Ito, nabutan namin yung 10:30 na train. So, by 12, makarating na kami doon. 12:15. 1.5 hour ang biyahe from Southampton to London. Hindi namin alam yung place, ha? Ano lang namin to. Gala lang talaga. Hopefully may short time lang yung ano namin oras, pero take rest kami. See ya! Hello! Sa train ako. Lalo ako nagsiya. Lapit-lapit na kami sa London. Sa London. Hello London. Terminal Station. Waterloo. Train Station. See ya, London. Here in London, London Bridge is London Bridge. Ayun po siyang pupuntahan namin. Tara doon, tara tayo. Pupuntahan ba natin yung simbahan na yun? London Bridge is coming, we're coming. Sino ba namang hindi nangarap makarating dito sa London Bridge na famous na bridge sa buong mundo? London Bridge. Oh. Simpleng tao lang para nakarating.
Di lahat ng mayaman sa atin na karating dito. Bibihira lang. Swerte lang. Nakapaglakad sa London Day. London Day. Lagi na lang nawawasak ko sa palabas sa London Bridge na ito at buo pa rin. At hindi ko lang ito nakikita noon eh. Ngayon sana panoorin nyo yung video ko. May Pilipino po dito sa London. Pilipino dito. Oh, it is. Siguro nakapunta na ng Pilipinas yung ano nito. Nangyari. Yeah. It's Filipino inspired po. Siya. Ito yung graffiti place nila, yung pwede ka mag-vandalism kahit saan anong gusulat mo doon. Libre. Linda. Kung sino-sino na lang yun sila. Makasulat nga rin ako dito. May sulat natin yung pangalan. It was night and day when you entered the space.
Sasakyan ni Batman. Look at that. Batman's car. Who's that? Dito pala yung sasakyan ni Batman eh, nasa London. Malapit na kami sa Palace. Dito na yung bandang Palace. Wow, nakarating kami sa Palace. Dito kami nakiramay kami sa lagi ni Queen Elizabeth. Sakto, ang daming tao. Grabe. Once in a lifetime opportunity. Ang ganda pagka-picture dito. Yan, papasok na kami sa Palace. Punta kami doon sa ano. Makikiramay kami. Nandito na kami sa gate. Sa gate ng Palace. Andun yung labi ni Queen Elizabeth ko. Ganda ng opportunity na gusto ngayon. Nakarating sa during sa hinlayan ni Queen Elizabeth. Yan yung palace nila. Buckenham Palace. Cái mà làm cái đầu ông tú dành ai vô Daming camera lagi naka-steady dito sa ano, sa harap ng palace. Ang ano mga galaw ng sa loob. Babalita agad. Di pwede hindi umawak sa gate ng palace. Di ba? Oh. Once in a lifetime experience lang to. Baka di na makabalik dito.